Someday, someone's gonna love me. Oh yeah. Ano lang. Ito pa lang. Na nakaabot. Mga mahinang hinala. Mahinang nilalang. Barya ni Mama. I want you to know da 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 Nakauna na. Mga malakas lang. I found boy, beautiful and sweet. Oh, I never know you were that someone waiting for me. We were just Kaya sa kids mga mahinang feeling love fighting against all odds. Hi, insan! Magandang gabi. What no? Marhay na gabi sa Intero Gabas. Pero sa Intero Gabas. Pero sino? I want you to know that I can. Magayon na gabi. Tumba ka na talaga yun sa. Tumaba ka. Ay, matunaba na ako. Ay, salam. Ano na? Hindi na masyado stress. Hindi na masyado stress. Ayan. Naalis na yung mga, medyo nakakamubo na ako dun sa mga, mga maling tao. Naiwasan ko ng mga maling tao. Yun na. Napunta na tayo sa, sa, nilayo na tayo ni Lord sa mga maling tao na nagbibigay sa atin ng stress. Tapos, nagdudulot sa atin ng hindi maganda sa ating Pampira na ako. sa ating sarili na nagdudulot ng nagdudulot ng hindi maganda. Ayan. English ka. Nabawasan yung alalahanin. Nabawasan yung alalahanin. Yung kontinwaran, ayan, nabawasan. Okay lang, nakuntik lang yung kakasalamuha. At least totoo. Okay lang na may umalis. Umalis. Nananatili talaga yung mga tunay, no? Mananatili yung tunay. Ay, kaya managri. Oo nga, that's good. Ako naman, tumataba sa stress. Magkaiba tayo eh. Kasi nawawala yung panlasa ko pag na-stress. Tama, insan. Ang konti, ang mas more need to be treasure. Yes. Aanin mo yung marami. Hindi naman tunay. Hindi ko kailangan ng maraming friends. I just want to be true and good. Nagbaga ko ni Kuya ko. What? Kakulog na ni Kuya ko. Ako naman pala kain pag-stress. Kaya ngayon tabat-ching-ching na. Ako, nawawalan ako ng lasa. Lalo na kapag masyado stress. Kuya, di ako natutulog ako pag parang lagi akong pagod. Kahit wala naman akong ginagawa. Lagi akong pagod. Kaya, pag masyado ako nag-isip. Puyat, tulog ng tulog, puyat pag umaga. Tulog ng tulog. Tulog ng tulog. Puyat. Thank you for watching. Sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat sa tumamsak. Thank you so much. And sa tumatambay, I appreciate you. Thank you, guys. Makaabot pa kay Kuya ko. Ako rin laging pagod at puyat kahit di naman ganun kadami ginagawa ko. Ganyan ako.
Lagi akong feeling pagod kahit wala naman akong ginagawa. Kaya kailangan may gawin para may dahilan para mapagod. Dagaw ni kuya ko. So, ayun na nga. Araw-araw na lang ay naghihintay sa'yo. Thank you for watching po. Salamat sa nanonood. Thank you. I want you to know Hindi ko ito sa. Nakura na lang. Kahit na man ang mangyari, di maaaring ipagpalit. Sasamahan pa kita hanggang sa uli. Kahit na ano man ang mangyari, di maaaring ipagpalit. Sasamahan pa kita Sige na lang. hanggang sa uli. From the light. Hi Harley, hello beautiful pencils. Hi Harley, thank you for watching. How are ya? Aray ko. Kumusta? Uy! Nice daw ka. How are you Harley? 106! I want you to know that Gudi sa to ah. do. Gaday! Do? Teka. What means do? Do I? Do I? Do it. Do. Doing. Ito. Donut. Hindi. Cheryl, pay attention to your Hello. screen. Oh my god, I'm talking. You're just here. I'm talking. Tim. Oh my god. Let's eat insan egg. Thank you, insan. Salamat. Ay, sa... Ten. I want you to Ifikon! Thank you for watching, everyone. God bless. Alam mo, 1 million naman ang ano ko. Oh my God, taralibnik na ang brang. Thank you, Insan. Force! Force! Sana may kulay green. Break time ka lang. Ah, okay. Akala ko, kahapon ba yung day off mo? Umaga No, pala dyan. second. Pasok mo na Third. pala ngayon. Maybe it means Fourth. do not. Fifth. Ay, Grabe naman. Don't sing. ako, dili ni Kuya ko eh. Don't sing. Don't do that to me. 1 million I naman ito felt rin. it hurt. Yes, inside. It hurts to me. Don't do that. It hurts to me. Charot. Joke. Don't say it again. Medyo ni Kuya mo lang. Pasok ulit. Real life. Bills is life.
Same here. Bells is live. Nang kawan si Kuya. Nang kawan si Kuya ko. I want you to know. Da, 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 Nang da, kayo. da. Lo, di ko unahan. Lo! Kahit na Sikon. Thank you for watching. Thank you po. Ipagpalit sa samahan ka Video. hanggang sa Yeah. huli. Nakapapaldo. Salamat for you guys. Gabriel, Oh, tama na yon. Turog na kami pasok sa aga. pasok. Di ba may pasok ka mo? Imbis na nag-aadal ka na, imugkuhan mga exam mo, may exam ka na ano. Imbis na nag-aadal ka pag ano mo, ay natupag mo. Perpikon ka dun sa uyag mo, pero sa exam, wale. Magaling ka sa uyag, pero sa school, wale. Tama yan. Diba dapat yung gagalingan sa school? Maski naguyag-uyag ka dun, kung magaling ka sa school, balance. Magaling ka sa uyag, wala ka naman binatbat sa school niyo. Nasa mga ano. Loving can hurt. Loving can hurt. Why silent? I want you to know. Thank you for your time, Zach. Pangarap. Salamat sa nag-thumbsuck. Salamat. Thank you so much. Ano? Turog na! Turog na! Turorog na! Aga naman. Hi, Chester and Hexon. Good evening, lovely Cheryl. Thank you. Good morning there, Chester. Out na ako insan. I forgot to charge my phone. 6% na lang. Good night. Good night. Good morning there, insan in US. Thank you for watching. Salamat sa tambay sa pagpunta sa live. Thank you so much. God bless you there. Ingat lagi. Health is wealth. Ignore sa mga taong manggagamit. Nandyan lang kapag kailangan, pag wala na, wali na. Ayan, ignore natin sila. Kaibigan ka lang kapag kailangan ka. Ingat. God bless. Kilala ka lang kapag nangangailangan. Kapag wala na, hindi ka na kailangan. Don't sing, but I want to sing. Don't dance, but I want to dance. I want you to know it isn't darating ang mga salita. Gagaling sa aming dalawa. Thank you for
Thank you for watching. Thank you for the thumbs up. I can't sing that. Oh, oh my God. What I'm doing? No one here now, so I need to end the live. Thank you for the thumbs up. I want you to know. Pag na ako. Nahihina na ako. Where are you, Tim? Are you still there? No. I end the live na. I end the live. No one talking. I'm here. Swag dito gab tabi. Swag. Kaya mahiga ako. Swag. Oh my God. Oh, shucks. Hi. Harley. Too busy. Too busy looking. Okay. Too busy for looking for what? Looking for. Looking you.
Bye-bye.